Nagsabi na po ako sa pamilya ko, pumasa ako. So after po nun, sabi ko, sige, check ko po kung sino yung nag-top. So binuksan ko po yung document. Tapos sabi ko lang talaga, what? As in, hindi ko po talaga mapaniwala. Kaming tatlo na magkakaibigan, yung nandun sa top 2 na spots. The fact na hindi lang po ako, nakasama ko po si Judge at si Ayan na nandun sa top ba? Parang nag-times 2 po o nag-times 3 yung saya. Kasi wala, parang kami yun eh. She said na, nakita mo na ba? Anong nakita na? Sabi, top 1 ka. And then, starting there, hindi ako makapaniwala. I shouted, top 1. Iba po yung home eh. Ito yung kinalakihan ko na for all my life. Hindi ko na-imagine na sila na mag-practice sa abroad. Training siguro konti, pero babalik rin here and then ultimately dito talaga mag-practice, mag-settle down, have a family, and try to contribute to the best that we can. Scholars, sa kanila po galing to. So, we have to really give back. It's our duty.